One of the best extreme show na napanood ko, from high-flying stunts, extreme motor exhibitions, pang world-class na performers, entertainers, and many more. Sa experience na hindi nyo dapat palampasin, ito ang Euro Extreme Circus na located sa likod ng Robinson Star Mills, Pampanga. Nag-start ito ng January 28 until February 22, 2026. First time nila sa Central Luzon, kaya isama na ang buong barkada at pamilya. Sigurado mag-enjoy dito ang mga bata at matatanda. Kung gusto nyong tumawa, sumigaw at mamangha sa makapigil ininga ng mga stunts nila, kailangan nyong mapanood ito. Daily show ito except Monday. Every weekdays 8 PM ang start ng show. Every weekends naman, ang first show nila ay 4 PM, then second show naman ay 8 PM. Pwede kayo makabili ng tickets online, ilalagay ko sa comment section ng link. Then meron din naman silang on-site ticket office at the circus venue. 1 PM until 9 PM except Monday. Halos 2.5 hours yung show at may 15 minutes breaks na kung saan pwede kayong bumili ng mga drinks and then mga foods nila sa venue. At eto na nga guys, papakita ko sa inyo ang solid na highlights ng experience ko sa show na ito.